Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lungtoy. Taong 1966, Katmon, Cebu. Bago natin simulan ang kwento, gusto ko munang klaruhin na alias lang ni Lungtoy ang pangalan niyang ibinahagi rito. Pasensya ka na pinuno Nakakatawa man pakinggan ang kanyang pangalan. Yun talaga ang tawag ng mga taong malalapit sa kanya. Nagsimula ang kanyang istorya noong bahagi pa siya ng isang kumpanyang nagpapautang ng pera. Kung saan-saang lupalop sila noon nakakarating para lamang maihatid ang kanilang serbisyo. Yun nga lang, patago ang trabaho nilang yun para makaiwas sa malaking kaltas ng buwis. Sa madaling sabi, isang iligal na negosyo ang bumubuhay sa kanya. Ngunit sa kabila nito, hindi niya na yun iniisip pa. Mas mahalaga kasi para kay Lungtoy ang pumera, lalo pat may mga pinag-iipunan siya. Kung hindi niyo rin kasi naitatanong pinuno, halos lahat libre sa trabaho niya ngayon. Dahil dito, malaki ang kanilang natitipid. Wala ring problema pagdating sa transportasyon dahil sa madami ring koneksyon ng namumuno sa kanilang kumpanya. Pagtungtong ng taong 1966, napadpad ang grupo nila sa lugar ng Katmon. Nagbaba kasi ng utos ang kanilang amo na pumunta sa isa sa mga baryo nito, kaya wala silang mapagpipilian kundi ang sumunod. Base rin sa utos na ibinaba, malayo sa sentro ang baryong pupuntahan nila, kaya kinakailangan nila roong mag-arkila ng masasakyan. Nagbigay din ito ng sapat na pera, kaya nang makahanda na sila, dali-dali silang lumuwas. Ilang araw din ang inabot ng kanilang paglalakbay bago sila makarating ng Cebu. Binubuo ng 6 kataong pangkat na kanyang binuo, kaya nung mapadpad sila noon sa bayan, minabuti muna nilang magpahinga roon. Hindi sila nagmadali, lalo pat 3 buwan ang palugit sa kanila ng amo nila. Base rin sa estimasyon niya, kayang-kaya niya itong tapusin sa loob ng 1 buwan. Simple lang naman ang gagawin. Hikayatin ng namumuno sa baryo na umutang sa kanila. Napag-alaman kasi ng amo nila na hitik sa ginto ang lugar, kaya kinakailangan nila itong maibaon sa utang upang mapilitan itong magbenta ng lupa na kanila namang pagmiminahan. Bilang batikan na sa ganoong larangan, hindi maipagkakaila ni Lungtoy na madali na lamang para sa kanya na mangumbinsi ng tao. Ilang araw pa ang lumipas, nagwakas na nga ang kanilang pagsasaya sa baryo. Pagtungtong ng araw ng kanilang pag-alis, dito na sila nagsimulang magtanong ukol sa mga taga-roong pwede nilang bayaran para sumama sa kanila. Marami naman ang nagpresenta na sumama. Ang kaso lang kapag naririnig ng mga itong pangalan ng baryong kanilang pupuntahan, ito na mismong nagkukusang umatras na parabang hindi alintana ang laki ng salaping kanilang makukuha. Dagdag pa ni Lungtoy na may isang tao silang nakausap noon sa baryo na nagsabi kung ano ang lugar na kanilang pupuntahan. Ayon dito, baryo ng mga aswang ang kanilang hinahanap. Wala yun sa mapa, pero karamihan sa mga taong nakatira sa baryo nila alam ang tungkol dito. Karamihan kasi sa mga taong nagkaroon ng malubhang karamdaman, sinasabing narating nila ang baryo bago sila nagkaganon. Dahil sa mga inilahad ng mga ito, kumalat ang tungkol sa lihim ng baryo. 1 dekada na rin ang nakakaraan, magmula noong maging matunog ang kwento ng lugar. Ngunit sa hindi malamang dahilan, lahat ng mga taong nagpapakalat ng kanilang mga agam-agam ukol sa lugar, bigla na lamang naglahong parang bula. Magmula noon, iniwasan na ang kwento ukol sa baryo. Pagtatapat pa ng kanilang kausap, na yon ang unang beses na pagkakataong marinig niya ang pangalan ng lugar na sinambit ng mga taong hindi naman tubo sa kanilang baryo. Nang marinig naman ni Lungtoy ang sinabi nito,
mas lalo siyang nagkaroon ng interes sa lugar na yon. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya tinatawag siya nito. Kahit ilang beses din siyang kumbinsihin ng kausap niya, sadyang hindi siya nito matinag-tinag. Kalaunan, nang mapagtanto naman itong desidido na sila, wala na itong nagawa kundi ang sumuko. Sinubukan ko namang kumbinsihin kayo, pero sadyang matitigas ang mga ulo ninyo. Pasensya ka na rin, Manong Lungtoy. Hindi kita matutulungan. Sa may labasan ng baryo maghanap kayo. Alam kong marami doong desperadong magkaroon ng pera. Baka sakaling may baliw doong kayang isakripisyo ang mga buhay nila. Matapos naman itong makapagsalita, umalis ito nang hindi na nagpapaalam. Sila Lungtoy naman noon, minabuti na ring umusad, gawa ng meron silang oras na hinahabol. Alam kasi nilang malayo-layo pa ang lugar, kaya kapag inabutan sila roon ng hapon, may posibilidad na gabihin sila sa daan. Base rin sa kanyang obserbasyon, malayong eksaktong lugar ng baryo na itinuro ng kanilang amo mula sa mapang hawak nito. Hindi rin biro ang daan, kaya mas mainam na makausad sila ng mas maaga. Sa pagpapatuloy ng paghahanap nila ng kanilang kasama, inabutan na lang sila ng gabi. Walang naglakas loob na sumang-ayon sa nais nilang mangyari. Kahit yung mga mahihirap na pamilyang kapuspalad, mas piniling magsakripisyo sa kakarampot nilang kinikita kaysa sumama sa mga taong kamatayan ang hinahanap. Dahil dito, imbis na makaalis sila sa baryo, napilitan silang magpalipas doon ng huling gabi. Sa isip-isip noon ni Lungtoy, wala naman silang magagawa kundi ang manatili. Pagpatak naman ng sumunod na araw, nagpatuloy sila sa paghahanap, subalit wala pa ring nangyari. Imbis din na hayaan sila ng mga tao, mas lalo pa itong nagalit sa kanila hanggang sa dumating ang puntong nagpetisyon na ang iilan na palayasin sila ng baryo. Wala namang nagawa sila Lungtoy kundi ang sumunod, dahilan para mapadpad sila sa parte ng daan kung saan madalang na ang mga taong naninirahan. Habang patagal ng patagal ang gano'n nilang sitwasyon, unti-unti namang naging malabo ang kanilang misyon. Bukod kasi sa wala silang ideya kung saan pupunta, masyado rin silang naguguluhan sa hawak nilang mapa. Mabuti na lang talaga, hinanap sila nung taong huli nilang nakausap sa baryo. At sa hindi malamang dahilan, tila bang nagbago ang pasya nito. Kung dati tutuloy itong sumama, sa mga oras na yon parang gusto na nitong mapabilang sa kanila. Yun nga lang, naghahangad ito ng malaking halaga ng pera. Nang marinig naman ni Lungtoy ang pakay nito, pilit niya yung tinawaran, subalit hindi ito nakipagnegosasyon. Paninindak pa ng taong yun sa kanila, sama-sama silang babagsak kung hindi ito sasang-ayon sa presyong gusto niya. Buwis buhay ang gagawin nating to. Pasalamat kayo mahigpit ang pangangailangan ko. Dahil kung hindi, walang tsansa na matulungan ko kayo. Magdesisyon ka na habang may pag-asa ka pa. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, kahit argabyado lakas loob siyang nagsugal. May kutob kasi noon si Lungtoy. Maraming nalalaman ng taong yon. Sa loob ng ilang oras nilang pag-uusap, nakilala niya kung sino at ano ito. Mataas din ang pinag-aralan ng taong yon, kaya hindi ito nahihirapang gumamit ng Tagalog. Nabanggit din ito sa kanyang tungkol sa mga daang magkakatulad sa lugar nila na isa umanong paraan ng baryo para maikubli ang totoong lokasyon nito. Dagdag pa ng lalaki na kahit maglibot sila roon ng 100 taon, imposible nila itong mahanap. Ang tanging paraan lang kasi para mapuntahan ang baryo ay ang magsama ng taong minsan ang nakarating dito. Nang marinig naman ni Lungtoy ang sinabi ng lalaki, hindi naman niya maiwasang mapatanong kung nakarating na ba ito sa lugar na yon. Anong akala mo, hindi pa? Kung duda ka, bahala ka sa buhay mo. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Ako ang taong kailangan mo. Huwag ka nang magdalawang isip
sapagkat pare-parehas lang naman tayong may pangangailangan. Kung mahalaga ang oras mo, ganun din ang sa akin. Dahil sa sinabi nito, dito na nga siya naglakas loob na sumang-ayon sa alok nito. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, ipinagpatuloy nila ang kanilang pananatili sa lugar kung saan sila nagkukuta. Pagtungtong naman ng gabi, inubos nila ang natitira nilang oras sa paghahanda. Bago rin sila umalis, nagbigay ng konting paalala ang lalaki ukol sa kung ano ang aasahan nila sa lugar na kanilang pupuntahan. Mariin din itong inilahad na lahat ng taong makikita nila roon, wag na wag silang magtitiwala. Sa oras na mahulog ang kanilang loob sa mga ito, kamatayan ang naghihintay na kapalit. Nang marinig naman yun ng lahat, halos walang makapagsalita. Bawat isa aminadong nakaramdam ng takot at pagkasindak sa mga bagay na kanilang nalaman. Pagpatak naman ng bukang liwayway, dito na nagsimulang maghanda ng almusal ang grupo. Dali-dali nilang niluto ang mga mabubulok na nilang pagkain upang hindi ito masayang. Pagkatapos nun, 6:00 pa lamang ng madaling araw, umusad na ang pangkat. Mabilis ang kanilang naging lakad at sa loob lamang ng 2 oras, narating na nila ang paanan ng isang masukal na burol. Sa estado ng lugar, halatadong walang napadpad doong tao. Ang nakakagulat lang, bakit maraming itim na puno na bunga ng pangangaingin? Hindi rin sariwa ang simoy ng hangin, kaya di na naiwasang maipagtanong ni Lungtoy kung ano ang nangyayari sa lugar. Al, bakit parang marumi ang hangin dito? Hindi ba dapat sariwa ang ating malalanghap? Kasi malayo tayo sa mga baryo eh. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad na hindi marumi ang hangin. Kaya lang naman sila nakakaisip ng ganon ay dahil sa salot na sumasabay dito. Dagdag pa nito na kadalasang nangyayari ang ganoong bagay sa gubat kapag malapit na ito sa pugad ng mga nilalang. Ito rin ang nagsisilbi nilang alarma kapag nangangaso sila. Sa pamamagitan kasi nito, may iwan nila ang anumang komprontasyon sa mga aswang. Pagkarinig naman ni Lungtoy sa sinabi ng kasama nila, minabuti naman niyang manahimik. Ilang oras pa ng paglalakad, milya-milya na nga ang kanilang natahak. Hindi naglaon, kagaya ng inaasahan, natanaw na nila ang bukana ng baryo na kanilang hinahanap. Nakatirik ito malapit sa malaking sapa, kaya nang masipat ito ng kanilang grupo, agad na bumungad sa kanila ang mga taga-roong abalang-abala sa pangunguha ng makakain sa sapa. Nang akmang bababa na ang grupo para salubungin ng mga ito, inabisuhan sila ni Al na hindi yun ang perpektong pagkakataon para makipagkilala sa mga taong yon. Sa halip di na pumasok ng baryo, mas mainam na maghanap sila ng lugar kung saan sila makakapagpahinga. Dagdag pa nito na hanggat maaari lumayo sila ng sapa dahil sa lugar na yon madalas naglilibot ang mga alaga nitong sigbin. Hanggat maaari rin, huwag silang gagawa ng siga o lilikha ng anumang ingay sa kasagsagan ng gabi. Matapos naman itong mailahad ni Al, wala namang tumutol. Bawat isa kasi, nag-aalala rin sa mga maaaring mangyari. Sumapit na ang gabi, matyagang nabuhay sa dilim ang kanyang mga kasama. Dahil sa sukal ng pinagpapahingahan nila, likas na malalaki roon ang uri ng mga lamok na nabubuhay. Tipong umidlip ka lang saglit, puputaktihin ito ang iyong muka. Dahil sa ganoong pangyayari, marami sa kanyang mga kasama ang hindi talaga komportable. Yung iba, gustong-gusto nang magsindi ng siga pero alam nilang hindi yun pwede. Di rin nila magamit ang dala nilang pangontra sa mga lamok dahil sa naglalabas ito ng usok at kakaibang amoy. Sa loob ng ilang oras nila roong pananatili, pakiramdam nila napakabagal ng bawat minuto.
Paano ba naman kasi? Yun lang ang pinagtutuunan ng bawat isa sa kanila. Sa pagsapit naman ng 9:00, nang hindi na ito makayanan ng 3 niyang kasama, dito na ito nagdesisyong magbukas ng alak. Hinayaan lang naman yun ni Lungtoy, gawa ng ang abiso nito sa kanya pampatulog lang. Pero nung medyo malango na sa alak ang mga ito, pasimple na nitong pinagkukuha ang iba pang mga bote. Hindi naman ito napansin nila Lungtoy, gawa ng sila ang unang nagpahinga. Ilang minuto bago sumapit ang 10:00, bigla namang napatahimik ang nagbabantay nang makarinig sila ng kakaibang atungal na nagmumula sa baryo. Sa sobrang pagkagulat nila, agad na nabaling doon ang kanilang paningin hanggang sa hindi na nila napigilang sumilip. Nasa mataas kasi na bahagi ng lugar na kaharap lang ng baryo ang grupo, kaya paghawi nila ng mga pananim, agad nilang makikita kung ano ang nangyayari sa lugar na yon. Di kalayuan sa sapa, nagkukumpulan ng sandamakmak na mga sigbin. Wala naman sila roong nakikitang kakaibang nilalang, pero base sa ikinikilos ng mga ito, parang naghihintay ito ng kanilang Panginoon. Pabalik-balik lang din ang mga nilalang na yon sa lugar, habang may kung ano itong nginungusab. Siyempre, dahil sa mga lasing na noo ng mga bantay, hindi nito naiwasang mag-ingay. May dalawa sa mga ito ang hindi napigilang sumigaw na siya namang ikinagulat ng grupo. Dahil sa ingay na narinig ng lahat, agad namang naalimpungatan ang mga nagpapahinga. Si Al noon kahit tulog na tulog, bigla na lamang napatayo, dala ng matinding pagkagulat at pagkabahala. Walang sabi-sabi, agad naman itong lumapit sa mga kasama nilang lasing, sabay hila rito pabalik. Akmang pagsasabihan pa sana yun ni Al, pero bago pa man may makapagsalita, narinig na niya ang mga atungal ng sigbin habang tumatawid ng sapa. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na nitong binabagtas ang lugar, papalapit sa kanila. Malakas ang pang-amoy at pandinig ng mga ganoong uri ng nilalang, kaya nung mapagtanto nito ang kasalukuyan nilang kalagayan, alam na nitong hindi nila ito matatakasan nang hindi sila nakikipaglaban. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinakuha ng mga armas ang kanilang mga kasama para maghanda sa posibleng pakikipaglaban. Matapos naman yung masilayan ni Lungtoy, dali-dali naman siyang lumapit kay Al para magtanong. Ngunit sa halip na sumagot, binigyan siya nito ng isang bilugang bato na kaamoy ng inuuod na palaka. Unang lapit pa lang niya nito sa kanyang bunganga, agad siyang naduwal, kaya nung nakita ito ni Al, dali-dali nitong kinuha ang hawak niyang bato at sapilitan yung pinakain sa kanya. "Huwag mong lulunukin o iluluwa, dahil kapag ginawa mo yan, hindi na kita matutulungan. Sumunod ka lang sa ikikilos ko. At sa lahat ng oras, panatilihin mo ang pagiging kalmado." Matapos naman itong makapagsalita, dito na nila unti-unting nasilayan ang mga sigbin na humahawi sa mga punong ilang metro ang layo sa kanilang kinaroroonan. Sa pagdating naman ng mga ito, para yung nagwawalang mga patay gutom na hayop na mabilis na sinakmal ang mga kasamahan niyang nasa unahan lang. Sa sobrang dami rin ng mga nilalang, hindi na nila ito napigilan pa hanggang sa mapilitan na silang tumalon sa mababang bangi na naroon sa kanilang likod. Pagbagsak naman ng grupo malapit sa sapa, kitang-kita nila kung papaano nilapa ng mga sigbin ang 3 sa kanila. Sa loob ng 1 minuto, walang patid na sumisigaw ang mga ito hanggang sa tuluyan na yung nahati sa 2. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali namang kumaripas ng takbo ang 3 pa niyang kasama hanggang sa bigla na lamang itong napahinto matapos itong matuhog mula bunganga hanggang talampakan ng isang matulis na kawayan. Pagkatingala noon ni Lungtoy, dito niya nasilayan ng isang dambuhalang gagamba na may mga galamay na hindi nalalayo sa kawayan. Bagaman dumaan lang ang nilalang na yon,
Alam niyang pagmamay-ari rin ito ng mga aswang na nakatira sa baryo. Maya-maya pa, paglayo naman ng engkanto, mahinahon naman silang umatras hanggang sa marating na nila ang parte ng sapa kung saan merong daan papaakyat. Upang hindi sila mapansin ng mga nilalang, dahan-dahan naman silang umakyat papaitaas. Matagumpay naman yung nagawa nila Lungtoy, pero ilang metro ang layo mula sa kanilang pinanggalingan, nasipat nila ang 6 kataong may mapuputing mga buhok. Unang tingin pa lang, alam na ni Lungtoy na hindi ito mga pangkaraniwang nilalang dahil sa mga namumula nitong mga mata na namumukod tangi sa kadilimang nakapalibot sa kanila. Paglapit naman ng grupo, paulit-ulit siyang binulungan ni Al na huwag tatakbo. Dagdag pa nito na, parang sa mabangis na hayop ang ugali ng mga taong yon. Kaya sa sandaling ipinaramdam mo sa kanila na natatakot ka at nasisindak, walang awa ka nitong pagpipira-pirasuhin. Nabanggit din ito sa kanya na hanggat maaari, wag na wag siyang magsasalita at hayaan niya itong makapagpaliwanag sa mga nilalang. Nang marinig naman ni Lungtoy ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Kalaunan, nang makaharap na nila ang pinuno ng mga nilalang, dito na nagpaliwanag si Al gamit ang kinamulatan nitong dialekto. Di man niya naiintindihan ang mga sinasabi nito, alam niyang humihingi ito ng tawad buhat sa kanilang kapangahasan. Itinuro rin ni Al ang kanilang mga kasamang namatay na parabang sinasabi nito na sapat na ang 4 para sa kanilang alay. Pagkarinig naman ng pinuno ng mga nilalang, agad naman siya nitong tinuro na parabang nagkaroon ito ng interes sa kanya. Nang marinig naman ni Al ang sinabi nito, pabulong naman itong inilahad sa kanya ang gusto nitong sabihin. Ayon sa kanyang kasama, nais malaman ng nilalang na yon kung sino siya at kung saan siya nakatira. Matapos naman itong mabanggit ni Al, binalaan siya nitong wag na wag babanggitin ng totoo niyang pangalan ni ang lugar na kanyang kinagisnan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na umakto na parang pipi. Yun na lang kasi ang naisip niyang paraan para hindi malaman ng mga nilalang na hindi siya nakakapagsalita ng dialekto na kagaya ng kanila. Nataon din noong pasenyas ang pagkakasabi ni Al, kaya walang dahilan ng mga ito para siya ay paghinalaan. Habang sumisenyas naman siya pabalik, sinasabayan niya ito ng mga hindi inaasahang ungol. Gayang-gaya talaga noon ni Lungtoy ang pipi pinuno. Siguro, dala na yon ng takot na namumutawi sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ng grupo, agad naman siya nitong nilapitan. Hindi kasi ito kumbinsido sa kanyang akto, kaya nagpa siya itong subukan siya. Paghawak naman ito sa kamay niya, bigla itong binali ng nilalang, dahilan para magsisisigaw siya. Bagaman gustong-gusto niya na noong magmura, matinding pagpipigil ang kanyang ginawa. Kahit anong mangyari noon sa isip-isip ni Lungtoy, hindi niya ibubulgar ang kanyang mumunting sikreto. Dahil dito napaniwala niya ang mga nilalang. Akala niya yun na ang katapusan ng lahat, pero ilang minuto pa ang lumipas, nagdesisyon itong dalhin sila sa pugad ng mga ito. Siyempre, dahil sa wala naman silang mapagpipilian, may hinahon sila roong sumunod. Naging maayos naman ang pagtrato nito sa kanila, kaya kahit papaano hindi siya nakaramdam ng pagkabahala. Pagpasok naman nila ng baryo, doon niya nakita ang 4 niyang kasama na kasalukuyan ng inilulubog sa kumukulong tubig. Segundo lang ang lumipas, inahon ito ng mga aswang kung saan kitang-kita niya ang pamumuti ng balat nito. Halos parang hindi taong turing ng mga nilalang sa labi ng kanyang mga kaibigan. Nakakatakot itong tingnan, kaya habang naglalakad sila, napayuko at napapikit na lang siya. Ni minsan hindi na niya ibinaling pa ang kanyang paningin sa mga ito. Pagdating naman nila sa sentro ng baryo,
Dinala sila ng mga ito sa isang matandang lalaki na may mahabang buhok at malaking pilat mula ulo hanggang bewang. Sa estado nito, parang ito lang ang aswang sa lugar na walang interes sa karne ng taong kasalukuyang niluluto ng kanyang mga kasama. Pagupo naman nila sa harapan ng matanda, bigla naman itong binato ng hawak nitong baso itong si Al. Galit na galit ang matanda habang nagsasalita, sa puntong hindi na nito mapigilang sumigaw. Kahit wala rin siyang ideya sa mga sinasabi nito, pansin niyang parang matagal nang magkakilala ang dalawa. Nang marinig naman ni Al ang sinabi ng matanda, di naman ito maiwasang sumagot, hanggang sa masambit na nito ang katagang itay. Nang marinig naman ni Lungtoy ang sinabi ng kaibigan niya, nakaramdam siya ng hindi maipagkakailang takot. Dito rin niya napagtanto na yun palang dahilan kung bakit ito maraming nalalaman sa baryo. Sa kabila rin ng kanyang narinig, wala siyang naramdamang pagsisisi sa taong yon. Alam kasi ni Lungtoy na makailang beses na sila nitong pinaalalahanan, pero sila ang sumuway. Ramdam din niyang malinis ang pakay sa kanila ng taong yon, at ang hangad lang nitong makuha ay ang perang ibibigay nila. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap ng dalawa, pansamantalang nabaling sa kanya ang atensyon nito. Nang magpang-abot naman ang kanilang paningin, agad naman siyang gumawa ng kung ano-ano para ipakitang isa siyang pipi. Subalit nang mapansin ito ng matanda, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Anong akala mo? Ipinanganak ako kahapon. Kung naloko mo ang mga anak kong ito, huwag ako iho." Nagulat ka ba? Wala kang dapat ikagulat. Dahil bago ka pa man pumasok dito, alam ko nang nagpapanggap ka. Pero huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan. Ibinigay ng anak ko sa iyo ang kapiraso ng kanyang bato. Ibig sabihin, pinapahalagahan niya ang pagkakaibigan niyo. Maswerte ka, sapagkat nakuha mo ang loob ng aking taksil na anak. Yun nga lang, kahit pinalad ka, napasama naman ang iyong mga kasama. Bukas pagalis ninyo, siguraduhin mong huwag ka na ritong babalik, sapagkat hindi mo magugustuhan kapag ako naman ang nagalit. Pagkasambit naman ito ng mga katagang may paninindak, halos pagpawisan ng malagkit itong si Lungtoy. Ramdam niya kasing hindi nagbibiro ang matanda, at sa lahat din ng mga nilalang na naroroon, ito lamang ang may hindi maipagkakailang talino. Matapos naman itong makapagwika, napayuko na lamang siya habang sumasagot doon ng, Pasensya na kayo sa abala." Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman sila nitong pinadala sa isang kubo kung saan naroon ang mga taong naghihintay na lang ng kanilang mga oras. Bawat isa sa mga ito, ilang araw pa lamang na namamalagi sa lugar. Ayon pa kay Lungtoy na, sa ganoong kaiksing panahon, bakas na sa kanilang mga katawan ng matinding pagbabago. Animoy sa lugar na yan, hindi sila pinapakain ng tama. Bukod sa napakapapayat nila, meron na ring mangilan-ngilan sa kanilang nagdedeliryo na. Yung iba naman, nasisiraan na ng bait, na ultimo kahit natutulog nagsasalita ng mag-isa. Hindi rin pangkaraniwan ang amoy sa lugar, na halos ang sistema niya na mismong sumuka nito. Basta, napakapangit talaga ng amoy doon, para yung natuyong tae na ubod ng panghi, na parabang hinaluan pa ng naaagnas na labi ng malaking hayop. Dagdag pa niya na, ang isang gabi niya sa loob ng silid, para ng 1 taon kung iisipin. Buong magdamag wala siyang ibang hiniling, kundi sumapit ang sumunod na araw. Para rin makahinga ng maluwag, matyaga siyang humanap ng butas na pwede niyang maisuot ang kanyang ilong. Nang makakita siya ng ganoong siwang, hindi na siya roon umalis pa. Wala mang tulog buong gabi, kahit papaano naging komportable siya sa hangin na kanyang nalalanghap.
Pagputok naman ng bukang liwayway, agad naman silang pinalabas kasama ng iilan sa mga preso. Pagdating naman nila sa gitna ng baryo, itinali ang 3 biktimang kasama nila sa 3 nakabugkos na kawayan na nasa gitnang bahagi ng liwasan. Ayon kay Al, mamamalagi ang mga taong yun doon ng isang buong araw bago ito katayin pagsapit ng 6:00. Naniniwala kasi ang mga nilalang na mas sumasarap ang karne kapag naibibilad ito sa araw. Nang marinig naman ni Lungtoy ang sinabi nito, hindi na niya pinakialaman pa ang mga biktima. Sa isip-isip niya, mas mahalaga na makaligtas sila roon, kaya wala siyang panahon para maawa sa iba. Dahil sa ganun niyang kaisipan, na kaya niyang sikmurain ang pagmamakaawa ng 3. Hindi nagtagal, nang muli nilang makaharap ang ama nito, inabisuhan na sila nitong umalis na ng baryo. At para makasigurong makakauwi sila, pinasamahan sila nito sa mga tauhan nitong nagpapanggap na mga ngaso. Ilang oras pa ang lumipas, matagumpay nilang narating ang daan patungong baryo. Sasama pa sana noon si Lungtoy sa kaibigan niya pero hindi nito pinaunlakan ang kanyang nais. Sa halip, kinuha lang nito ang kanyang parte bago sila magkahiwalay. Binigyan din siya nito ng mga direksyon para mas marating niya ng mabilis ang pinakamalapit na pantalan. Dahil sa pasya ni Al, hindi na rin niya ito pinaglaanan pa ng oras. Alam niya kasing wala na itong balak na isama pa siya dahil nga sa mga nangyari sa kaibigan niya. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanyang paglalakbay pabalik sa kanilang lugar. Dala naman ang takot niya sa kanyang amo, buhat sa pagdispalko niya ng limpak-limpak na salapi, hindi na siya roon nagpakita. Pagtawid niya sa isla ng Cebu, dito na siya naghanap ng lugar na pwede niyang mapagtirahan. Mula noon, pinagsumikapan niyang maiahon ng kanyang sariling buhay. Hindi nagtagal, nakahanap din siya roon ng babae na makakasama na niya habang buhay. Akala ni Lungtoy pinuno, makakalimutan niya ang lahat ng mga pangyayari, pero habang buhay niya itong dinala. Hanggang sa kamatayan niya, paulit-ulit niyang ikinukwento sa mga kakilala niya at mga kaibigan niya yung tungkol sa baryo ng mga aswang sa tagong lugar sa Cebu.